Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsamin na mapanupasin yang kaya itano di programa sabab sa diyang kutuwa paganda na yakap timing isa diyang kaya live tano na isa ke encounter tano siya problema on na so di ka patapatay live irakuan na badan may apaman na kesalahan yang butuh apian daw nun naman to sa diyang gaya Pilipinas na naisa no to problema na mapulaw to na beauty ka po ka maaptan hugay na nga miyatin na yun takabasa ko inshallah na si kumyang ako na nailitan di ka pa-apply na si tanong pakasungsi sa Katamparaya sa Marawi City na iman doon na kumeli dito sa ngaran na kabagrad yung kaya light tanong kumanin tanong ko Allah mita terus na yung kota kapya management at yung alasuri ko sa koto kapaguluan ni Ronald yung koto watatano manager dasa nakaw arwarki bae Nurjan Lokman Adipatuan kasuyin akong po adyang ko to kapon nalamatita no ko anto na ni pa na mga datuta no mialoy tanong kagiya adyang ko to si Mayor Akira Alonto ang ko to kaya PPI niyan sang kaya highway tanong sa Marantao kaya pakalaitian PPI na tanto pia ka sigi-sigi at yung kaya ito na ni Bana kaya pa ka dayang kaya municipality Marantao na sukman so kipisan pa man to o diyan kaya suara mga ulamay nyo na pinapunta manan na diyan ko to watatano si Councilor Abdullah Basit Makaantal ang kuto kaya pakaprogram ka signal tano na taro sa ini bagay niyan ini muran yan maran yan ini support yan sa kay programa tano sa kipisang pa yung wasiat ng mga ulaman yung agyang kanan kaya pakaprogram ka signal tano. So, iman to na itataros na din, adyang ko to, kapag mag-usay no? Sa may pantag si ko, kapi o agama, tanong agama Islam, sa kabubaloy niya na agama, madadalmon, so, langon, mga pupuro ikabubantugan mga parangay mga pipya isa diyang kay Aliolo pa isang parangay mafia ni pangando wagama tanong agama Islam si ko mga Muslim na diyang kuto parangay manan yan na kalaygago yang kuto kala alemo yang kuto kala kapdi ipungdoon yan ratano so Muslim na makalimon o di malaygago so Muslim na malay kapdi so Muslim na malay lugar o datarian na Muslim yanan ipungdoon ratano o agama Islam taman sa
Miyalo yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si ko isa ko mga sabdan yan at tigyan na man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Man yan nasadin sadun sa pakalebudan yan so Muslim na pakalebudan mampu Allah si sa dunia na busi sa akhirat. Manan yan na panguya terketan untuk Nabi Tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diyang ko to kip di tanong karagnan. Diyang ko to kapaka luwagi tanong ko makanda da marakal yan. Apia ibarat na musawir bu. Aso makanda da marakal yan na kaya musawiran ka na miya turu kon so ak luwagiron na miya kalalad no tuwa malamapia na ginan na parang yanan diit na diyang ka dunia na ando na di ba na ipkusigyo mga tao ad na mga akalyan ad yung kuto kasisipat ang kasang kuto kapakaugo pa kalay limo na uliyang ko takalay gabaw kupikar na ibarat naskan mo ang mga kangudan na siyagadan kasadyang kuto alalan ang kuto malay edad na may ilang kakapapanadan sa kuto awidin na ipadan ka na upamako lalagka na niya kagiraw ka bapa o di na amada to na sak ni mawid sa kananawid ka sa taman sa bilulubang sa kapalain ka kuha na akong sumala sa makapupong ko Allah diyan at diyan ko to na mga roon yuta mga ibarat ang kutakya pakalabuding kasi ko karagnan kasi agadan kaso makapapanadan na yamanan yan na yun agadan kaso awidyan o di na inugupan ka miyang gulawlanan si ko Salman Al-Farisi kaso Salman nakapapantagan sangkot oras sa kanilidad o sangkotay na katawan tanong Salman Al-Farisi ay sa utukok tuwi ang Rasul sallallahu alaihi wasallam kung mga sahabat yan nagyang kutuwa siya gadan yan ang kutuwa malaidad pagkupagtaon yan paguranan suwawidin nagyang kutuwa sabab ko di patrol sang kutauras so Salman as kanya ni mabuli amir sang kutuwa ingat na siya gadan yan ang kuta kapapanood na malaidad na binibitian ng suawidyan na taro sa amin yung manyan ko walay niyan na kagya ko manalamatang ko to alok sa malaidad sa kiyogupiro ng ko to kangudan na kasi korean o kaya pakamblagiran na ayan yan ang kaya to ko mga sabay ng mga tao at tigilan na diyan ko ta dumiulog ka ami awid ko ka nagyuto so kapapantagan aniya kapapantagan na gobernador tanong na dang ka makilala sabab ko sa kanyan na mga limbabaan na inawidan yan so awid ka na dang ka din makilala so sa diyan ko to kaya to kayo ng kutalokas na tantod na niya mamasa sang kutuwa ka pangalimbabaan o Salman Al-Farisi na gusto kailan yan nun sa kuta kapakaupo pa yan na gusto ranon gagawin yan si ko madaklataw yan datarman buo Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sa kanya ni kapantagan Amirul Mu'minin sa kutauras na ula-ulan yan na ikilagagawin na di niyan di patrolan so mga pagtaon yan na punagadan yan siran kagya
patukod niyan o anto na maulaw-ulaw at pagtaon niyan na tuturugan sa mga manusia na mapapapasuturog ko Umar bin Khattab. Agyagyo wala na kiyan dito yan. Apakasisambiin yan so kadaon daw gusto gagawin ka pakatuturog niyan sumadakla tao na sa kanya ni today sabab sang kuto kasi siyapan niyang kiram. Sa oras nasyagadan niya ng kuto walay girintang ng gumurok sa mga tauron mga wataon na kiyatargan sa kanya na Umar bin Khattab sang kuto di kang guguraw ko mga wata na piyamamakirgian na bumidiro sa inairan agno kanunun gumuraw ka magaan tanudun makaluto na piyakatanad no Umar na guminakon mabuso mga ta gumuraw na dapman mati na minisagurong siran gumuraw na kagidan o misagurong siran pero man gumuraw na may kagirop man so inairan mga wata akong naganap ka na doon gumuraw magaan tanudun makaluto na guminakot man sa mga wata na dapman mati na minisagurong siran man gumuraw ka parparangan din akapong guraw kiran sa masupit akaguraw na so Umar bin Khattab radiyallahu anhu na diyang kutuan niya tutukyan so pinto at yung kutong bai na minisiyan o inutuding gugurok so mga wata. Dahil kilala yung kutabay o bagyo to so dato aso Umar bin Khattab niya teroyan at tigyan agtinda ako at tigyan sa iptumbang akan badan ko kauro mga wata ko. Sa bapatigyan sa miya kapirad ni mantubo iik na bay mantubo na ded na tigyan na miya kakangkiram ded na panganangkan sang kayasod daw alayak na tigyan anda beso amairan na tigyan na so amairan na miyunot ko mga Muslim miya kitido siran ko mga surah sa agama na did makambalingan kami panutud din as kanyan na miya sahid pag kumya nga sa sahid na si Koreano to nakiyarag ng kami din sa kawiyagan sa tamang sagyang kay miya ulaulan so Umar bin Khattab radiyallahu anhu na sulinsukyan ganyanon na miya mikurata tanto ginawa niyan na knabadibo kaya kurata ginawa niyan minggagaan maling na tumiyaro si ko pupunduan si ko diakat adi bagi-bagiin ko mga Muslim na kuminuahon sa gusto mga panganangkan na bukawiyagan na sa kanyan din imyawi doon na berin matag miyugok so mga sundaro niyan na iniputo yan si ko o babay amanan yan na miya sahid si karuman yan na so Umar bin Khattab radiyallahu anhu na piyakat titay niyan din si ko umbun-umbunan yan o si ko wagan yan so kaawi din yan si sadyang kuto ang mga kawiyagan inuit yan sang kutabay yaditibayo guminiraw sa mga sundaro niyan ya Amir al-Mu'minin na ding ka pagawidi kas kami magawidon na ayan isang bagyang natigyan kasakan din magawidon kasak natigyan kiyatas tanggungan sa isagyang kanan akasusugat amarg ng kananabay sa kanida to iyo nasak ni pag-isiyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa hadapan yan o inwakan damasyak so dedato anak yanan mga ibrat at yung kutong inipangandoon rakatano o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sang kuto amanan yan na kapangalbal ko udi na kapakaluwagi ko karaganan udi na amanan yan na diyang kuto kapakaluwagi ko makandada marakal yan ni Ali Rasul sallallahu alaihi wasallam man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Sa dun sa pakalabudan yan, so o karagnan na pakalabu-labudan mambuo Allah si sa dunya na sampurna yan kasi sa alungan amawin. Kaya manan yan na pagadimatan tanwanan mga urip no Allah at yung ka na naparangay kalay gagaw, kalay alabo, nago o diyan ko to papakaugo pa si ko mga tao akararungan. Ibarat na si ko kapagingad na isa makaugo pa ko kapagingad diyan kanan anto na niba na madaklap ko gupan yan pangaruma ibarat na diyang kuta kailangan yan din so kapakabangon sa walay na pakaugups ka niyan na pakaugupan ko to tao sa lalag uli na tamok uli na galabak na makasumpat kaon na isaw to at tanto niya kalala rarad at yung kuto inom niya kabangon so alay so manguda sabab sa diyang kuto kaya pakugup ka sa tamok na uda minyugup ka tamok na pia planubo o pamikiran kasabapan sa kapakabangon so alay o kabaya makabangon so alay udi na ay manan yan nagkalabok minuminus na panguni pangunin ko ko Allah ibigay niyan raka so singanin ka sa kapakabangon ko sa walay sa magan isa nan ulaw-ulaw na bita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam di niya ni kapanguyati kung mga sahabat yan sa kapamakabangon niran sa walay kaya so kapakabangon sa walay na isa nan ay manan yan na kasabapan sa diyang kuto kapkataruto po kapagin ng tao sa kaya dunia. So da makabangon sa olay na anto na iniba na di matataruto so kapagin tao niya sa kaya dunia. Diyan so kapkakalbudi ko kararagnan. Ibarat na so mga siringan ka mga miskin na kalub kasiran ay gira kaluluwagan ka na pangugupan ka so kikarunan kasama na ay man to na so benar na tanto man to masusugat crisis man to so kapintan sabab sa pinuntan di crisis isa diyang garanaw masusugat tanong sa manaya ungos madidipis iti man to so pumanukayan sabab sa kagya ayad na niyada na supad yung tanong badin na matuno kayo nga miyagba supad yan kaya manan yan na miyabina sa supad yan yung tapad yan na gito ipupunduan sa kawiyagan no magingad yuti digat talabukan ng mga kasawa sa mga miskin na badikar ni suingat amya gubasupad yan nila so Rasul sallallahu alaihi wasallam nasi ko kaya pakumanyan si sa Madina na ini pala doon ng mga ansar yung da Madina ini manto na piyara da mirkaso yung damin
Piada na mirkaso mga kawaliani. Yakin buya na mirkaso ay manan yan na kadatu. Tamok si sadyang kaya yung da Yathrib. Asang utawras na yap ng araw na Madina. Na di Yathrib. Na antunay pituro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na diyang kutwa saka-sakaw at tanto amapur wa saka-sakaw. Minisungupan sa at namitro ko mga ansar sa kun na madakla ko ikaruma. Na malabat ako sa karuma. Isa kawakan ko da karumanyan ko mga muhajirin. Allahu Akbar. Ititaman ayamanan yan na kasakaw mga ansar. Bukya sa kasakaw iran si Rasul. Ayan isimbo Rasul na panalamat kira. Way na kunabanian piyamakutan, kaya tarimaan yan ko yung giran, kaya tarimaan yan ko kadatuiran, kaya tarimaan yan ko kakawasan iran. Kaya ini si Rasul at na anday padiniyo. Anday padiyenyo. Na ino tong giraw suraso la anday padiyenyo. Nakagiyaso padiyen na giyanan ayamanan yan na titu-titu di kasiling kanataan o kawiyagan o ingado. Adyang ka na napadiyen. Yuti sabab igiran niya baso padiyan ng napkar ng sumadaklata kada nasa kiyar ng sila. Hindi nga ranong net nandiyak ba ng padiyan tanwa padadal man ko patamo-tamo kan tanwa ing darano yung kay Marawi City kumanitan ko Allah tunay di pa na ibabidyan subogrian na gusto panabangyan si po mga datutano iparata yung kay kapapantagan na Mayor Tano si atong Mahul Gandambra na naibabidun wallahu ta'ala so bugriyan sa amanan yan na kabalwin yan isa ba po wala mi kaswed yung kay Marawi City sa kasubrang punso andang Marawi City. Dataro pagkagdam sa manayan na pipunan nilang din ipong ko mga masjid no na kaya punan din sukat to kakasya ko mga masjid. Gusto mga darpa emanan yan na mga publiko. YouTube ang sa nga masakar nirakotano na so mga datutano na makapkasa kasay siran kung mga kawasar katano sang kuto kay patayran ko siringan niran ubadin na nagpamakalpason kuman ubadin adin gira ada ko lang ko mga miskin na mga alay kaya mga alay mamalakot kung anayran kay gira miskin ta na bita pagkaraw makituna ko itong anay takawasa. Magagudam tali sa ginawatan ko ito kapka mamalata, bukka ito kawin sumaulaulata, na ayakap ka ito kawin ko harorgani ko niskin, mabugata diyan, na diyan ko itong biron di kapag ipataw mga kawasa kung mga dato. Ito lang ta sa Omar, piano tultan may manto na upama ko dinino to dadiano to gulawla dadinian di dedala kawan so madakla tao dadinian no to katukawan agyang ko ta sa katawabay di tibayo maulawla ran to na YouTube asukin yung makiran ang kuto kawiyagan miyan inidaan ang kutabay na inisi uno marunto ng tektinda kap kan gakan ading gagaro ko tatulang na tigihan na gyuto ang kuta tektinda kun naboto pa ng kan ang mga wator to mga wator tigihan
iptinda akong ka adun na tigyan iptumbong akong sa mga wataw to sa tantuira na kapkor. Na kainamiran, nagyang ko to apturong siran. Na tubuan akong saig, na piliran mambuwa pendidi, na yakatayran ng nabapanganaw. Sa manuto, na di nuto katuko ano datu da pagi tanto niyan apiyaki tanto na ni ba na apiyaki tanto niyan na niya vidakal yagi pat sa pagtaon niya. Kaya kapag ipatasang kuang pagtaon na isaon na susasan ano dato na kailangan nakasaligan yan. Sabab sa madakal Antonini na madakal ko mga dato mapia kandato na pagpakawitan yan so madaklataw sa Antonini ba na mga panabang yan kiran with na di kusalak adi pa katon sa mapia maranyan napsugun baratang kutap suguno dato kumagay sa mga panabang ko pagtaon niyan na nauriano to na may ako masuksugun na dapat mako pagtaon na kaya lubatan din so awidian na isanan ko margun maulaula kasi pisnit si kudato so ay manan yan na kasunditan sa dimapia na sudato so ipapakawit ko piya kawitan na danyan sampay piya ko pakawitan na piya kawitan ibarat sa isa kasako ibugay sa diyang ko to isa ka pamilya na kagiyam niyo maro na midi sa sako Allahu Akbar. Sa mga oras na nauto ba kasalanan ko talato mapia sudah to na di mapia na susyo ko yan. So kailangan aso o dato so uluan na mapagipat yung buod yung kuto sugo niyan. O di na niya ko maso siugo yan sa ikupagtaw na miya maka ratay katuro na madakla bubumbaling na miyarata ginawa niya katigin at pumalian ka niya ko masip ng kutuwa punabang na miya makaratasiran ni mga katiro baka miran din papasunga baka miran din antunan niya ba nasasayan sa maron niya mga wata na sugun na yan yung kapepero na makumadakla tao na sampayin ka so salam o datu Allahu Akbar. Pero kapiya-piya. Yung na niyan, na sila makatano, so dato tanong, yung buta dato tanong na sabab ko kisa sa kalan niyan rakano, at kabubay niyan rakano na minitaling umaso panabang yan rakano. Ada si makataling sabab ko tanto niya nakalay galabok, nas kami siukuyin. Kami miyapun to yan na siukuyin rakano, na inshallah na awida namin so marano datutano na awida namin so gugo niyan rakamo na imanto na so kisimpay na merkanon si nagiginawa yan tanuay kaya pakataling umamerkanon na sirbisiwa na miskano ato niyo suda tutano na ayep mutulong ng mga loks tano na uripan kaya manan yan na sudah tu nak nabahas kanian na Antonin Iban na di serbisyo public servant sudah tu tano so ay manan yan nas kami man tu nagserbisyo na miskano na bapia kami niyo pumutan na ketarimaan niyo to kaya kami na di kami di serbisyo kami apia kami kanu di keswat na makapsa sa baratano ka limitado sa bagruman siya na giisuwan tanong so niya kapepia na susuguda to na mapia akisampay niyan ko inisugun
nagu mapia so katero yan nagu subuguin yan sa kipupantagan yan kumadaklata. Mapia di gan kap na isa kasako amarga so tao. Na may kay isa kasako pasong, isa kasako mambu insulto. Apia so mialok-loks napakalalay na karo na bisan pa isang kutuwa ibugay nga una kawiyagan na ipto na ipamasan yan sa pulong yan kaya rasa-rasain. So pagaris na ito titiyan bida so mga kangudang bida so miya makalayda siya kano mga senior kano ikipa katataya ng mga palukloksan kataya so ng baryo na di ka nudulay sa liga line maumaso ng baryo na sa kami hindi mo itrakando ng workyo. Tataro to. So, manan yan na gito ba? So, kapag kalabudi si ko kararutanan nagpakalabudang ka Allah mambusang kaya dunia na sampur na yan na si sa kanungan na mauri. Si isang kutuang mansa may panutulo Rasul sallallahu alaihi wasallam yatikian sa kanungan na mauri na adun masa pagkataling umaru ataw na so mga alay lugar po datarian na lugaran rumang buo Allah subhanahu wa ta'ala. Ya panutulo Rasul at tiyan adna tiyan na sa kataw padagang at yung kota padagang na di mamagutang ko mga manusia. Okay, na igiran niya ilay niyan at yung kota tao karaganan nagtiro niyan ko mga susuko niyan lepasan yorunanan. Kau ba kalo-kalo na lepasan rakatano ang buo Allah Ta'ala so margun na lepas nun ang kuto ang mga susuko niyan. Isa lungan na mauri na kagya makataling umaang kuto asa katawa mama na tibu Allah o mga malaikat yan at yung kanuna sa katawa mama makaalaba si kukarunan na pakasuldan niyo ko surga ay man to na ikup dia kan mampu sabab ko kalayan ikap di kukarunan. Gianan so Rasul sallallahu alaihi wasallam namiyaloy niyang natikin na irhamu turhamu waghfiru yughfaru lakum. Ay maranyan na pangabdi kanu pangalimu kanu ikalimu kanu mambu nagu prila kanu karila ang kanu mambu. Ay maranyan na salin sa tao malay gagaw malay kapdi na sulun su Allah Ta'ala ikapdiun nagu su Allah na pakikapdi ng kutatao ng barang-barang agkasabapan sang kutwa kapakataling mo ni mo Allah. Nagusto tao makamamapa na su Allah subhanahu wa ta'ala nas kanyan na perilaan yan mampu si ko mga dusan yan na gusto mga karibatan yan. Miyalo ipon Rasul sallallahu alaihi wasallam at tigyan man sarrahu أن ينجي الله من سره أن ينجي الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه. Ayaman niyan nasalin sa tao kabubayan niyan apaka lidas no Allah o mga ragon si salungan na mauri na pakalbudi niyan so kararagunan o di na pakadaan yan sukar niron. So ginan katero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukabubayain ka so mga raragun si salungan na mauri ipundun sa diyang kuta mga siksa kukubur napakalidasan ko no Allah nataman din sa kuta katitiya tao sa sirat napaka siya panggaru Allah kanyan pakaragnan taman ko kapungkum Allah na di karo pakargunan o Allah na ukabaya ko to na paka pugalubang kasukargunan na bu panab na rin ka may pagawayan sukargunan.
Ganyan taman sa surah sallallahu alaihi wasallam na niyabantog yan at tigyan na sa tao malay gagaw na dito din ay nikalimu Allah. Yung tatawag kaya din man supuso yan sa gagaw na inikalimus kanyan wallah sa kitro ng Rasul sallallahu alaihi wasallam tigyan na ya Aisha inna Allah rafiqun wa yuhibbu ar-rifqa wa yu'ti ala ar-rifqi ma la yu'ti ala al-'unf wa ma la yu'ti ala ma siwa. Pitro yan ko darudupayan na Aisha tigyan na ya Aisha mata naswallah na malatigan manay maginawa na pagkababayan yan so maginawa kababayan yan so alay gagaw na ipumbugay si ko malay gagaw maginawa so dam buganon ko mga tao mga sisingit manon yan na bidang ko ta maginawa ako sumasingit yung ko ta maginawa na sadya yung di ka pakandulo na magwida makad ng utam niya kalwaluwag ikapaki makalwaluwag kapamamagay may tubo na mga di nyo surutan na tiyan na rakad na mamasar ka mambu na nabamarag ni kapamamasan na pupusa mambu na miya kalbulbudi kapusa na makiilis mambu sa ilis na miya kalbulbudi kapakiilis at man tao mamasa na kurugurug ng ngagpusa tumatamakan yan na diyang kota argayan na udi na ira pupusa na kurugurug ng kaon mamasa adit na bangong kugda makapdiyan po mamasa na makiilis na nakakandurunan niyo ilis na di ka nun makapambulag na so tigira na makambulaga lang itaw gyalo ko makambulag itaw di kami bugay ilisak na sa manuto na diyang kuta da taruto tao maluwag ikapakindulo na su Allah subhanahu wa ta'ala na pumbugan yan sa niya kadakdak lama piya adingin yung bugay ko mga tao mga sisingit so tigiran ada yung anong saib niya kargurgo na indulo na apya so niya kaitwito na niya kalalaon apya so niya kakup-kup na niya kapanapanadun yun na sa mananan na ini kalimu Allah ta'ala sa tao yung ganyan sa kaluwag iyatay yun sabab san na dito bang diyan kaya mga paparangan huwag ka matanaw ka may Islam alita o di pamagusay na mauladay oseanon na tububayan akong masampat tanong so kagatanon mamagusay ay mantuwa ilayang na ay akurang si tanong malong ibabagak ang mga Muslim sa diyang gaya parangay ilan yun man so mga surang at tanong sa agaman na girakuan na ipangandagidan din na mga pipiyasirang ko ni parangay na ay mataan na di tanong pa kaparat ayaw basira ni mape parang adisatan ay mataan na kagiya girakuan supa kang tanong kung takatawi tanong ibarat na diyang gaya babu ang bilang atay kulalan isa nga mga Christian na ino granitero na mapiyasiro na disaktan asulalan napaka ibubugay ran ng sukab na riyan agi su Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitero yan na bugan niyo kulalan sukab na riyan nasiran na isa na nagpigilan ko kabilang ataw o madaklataw kabilang ataw pagtaw, kabilang ataw ingag, asulalan niran namin bugeron so kabnar. Kaya no, nabasta no parking, na di sila no parking. Tao to. Na sa katano, na yung no parking, na puparking ang tan. Sa manuto na,
dataro pupun na marakatano usa mapiyasiran ni parangay di sautan mapiyasiran ni mga aturan dilibitan amay bukan niya kasungutan ko mga inggiran na niya kapiyapiyatan na kaparking yung utama turut ng kuto sa katano ilan yun sa mga tabuan na ninilabitak ko kawanan tanong gusto diyo ang tanong may na may ilayran na dito no mata umarking ang mga Muslim wina nakasisita no ko yung tino na kami dapat at yung kuto dito no bugan sa slasla ang kuto biti ka no ingatan and na sutira na na blessing ano taon ang kuto susulatan sa no parking na ikadua na di nga alalan kung manaklataw na inisa parwagamat talaga may Islam mga pagalangi inusaba pi surasol na niya etero yan na ay padukumino sa parataya at yung kutuak inuang kaso o makalang kulalan so alang yan amanan yan na nialang ng kutuwa kayo o di na matalang dawato na kinuwang kaon na isad nuto sang kuto kaya subdir ka parataya balas ang karu Allah subhanahu wa ta'ala na karang nakaman na may ko yung kutualalan na kanabakap man gobyerno na tiyagon ka sa hampa yung uta hampa dakadang panapagnang dakadang bantang-tanga na tiyagon ko na hamp na mga pamana dataro ko na dakat PPI ka pakatitindigan ng kutaham na umani makasaguro na truck na kaputulan sa muli mani makasaguro na truck na kabinasan na sutawron na kasakitan sukida sa muta truck ano pa na ham anto na nipan na kaya sabapan sa kiyakras ang kuto sumiyaga na may ito truck na niya tayo sa mga tao so anto na pa may auto-rating ka sa yung utagya tabuin ka ko pantagulay nga sa ham yang siya pa sumangota ka gusto ka pagalada nga walay ka kaya sinya pa ka na so karsada na rakuto gobyerno rakuto parinta na sa manuto na kaya lang ang kabunzulalan na ay kaya tiya katatawin nga sa ham sa nga ng pantagulay ka api atuturong ganun na tunay ba na pakagbakano sa truck at ituturong ganon na ang tunay na siguro din na dilikad sa mga tao, kasakitan sa mga pasayro. Nasa manuto na pupandapating gabunan ang mga napitirutan. Ito pa kaiban, ang tunay ni na ayang kapanag na rin ang putapan tagwalay gana. Malad ko to pipiya na ro, ayang katatagwi sa bitikan so paitaw sa ikapakaliw matay. Na makaliusan na di nga nakaparking sa karsada. So ay buwa kalaya na karsada na 5 ka metros, 5 ka meter na ang karang-karang din na niya ka ang karang din kapaka mula ka unudlo katawa mga 2 truck matalang din. Nakagiya-parking ano ka ba din? So walain ka na piya, siwa ka man po siringan ka na, siwa ka man siringan niyo. Na piyartingan yun din, adi ang kuto apan tagumangolay niyo, na bumiya lang bukulalan na so, pukita no sa bala. Na man ay ni, na miya traffic so ko magsa sa depan, na miya traffic so ko magsasabangan. Na sama no to, na tuturugon ka no, kirasang kuto pantagulalan, na di mamaninta sumadaklata na dito istigiran perusa sa tao saya kaperusa niya na din yung katawan so padanan sa diyang kuto mga paparangayan adita no may enong ka panabubaya kadusyan na diyang kuto anto na ni na upo ko nakasupad ka
Sobra po to sa piyamu po ka ta mga tao. Sa ako ta katatrapikiran. Miyada suku opisina, miyada suku opisina, suku masad sa ridu, na yamanan yan, dan yan maraw suku sa yan na ridu, na kaya samo kang din. Barang-barang din. Ang ito, kialangan ka madakulata. Na diyanan panabnaran tano, so dito no kukulangan sa mga lalang. Dito ro no mga suranga, matiya kami parang ay agis ka no. Sabab sa kami na anto na niban na so lalan na ibarat ang nalalang ay miya ay ko na ibarat so lalan. Na diyan mo talalan na ilang mga sarwa nga ito. Kaya tama nag-MBA sa ginawairan na punggo pa sa illegal na tama sa Cagayan na sa mga tao na lumili niya siran pipi ako pukita ng mga tao na isasagay pukita ng mga tao. Apia subo po mga kanbingkiran, mga pato, mga bibi na diyan nga nakikidalalan na ron sila ng pamangukit. Ay pili na sa mga tao ang tunay ni kapadagan nila sa pukita. Nasa katano si na madaklap karumpa kang kaya bubalwi na sala at yung kutuwa karsada mimbalay sutaw na siyo supugiin din na karsada ito dinikaliw niya ko kaitaw na yung karsada nasa ko tawras na niya tagusilan sa peligro dahil yung kabusurian walay ram kanya kalala lugar kaya patotro napakandud nila ng tawalay nawat nira na karsada na ibugay si po lalanso kapnarian ititigtan sa yung gobyerno tanwaray tukuy na niya kaplulugara so kaya manan yan na sumadakla tao so mga truck na miyada sila sa peligro na miyada mo sa peligro so pagtao awat ang tanong so mga walay tanong ko karsada so dapat nibulog kapumbalay niyan na gilto ba si napiaso manok apiaso kambing apiaso pato sigara nakasakarsada na kataw-taon na niya karang-irang itapan serba to yung kadingilang kang utaso na niya kasarasarang itapan na katatnangin niya kakam apiaso mga palanggalanggan sa ngayon ito na kialalungan sa kaya antunan niya pa na mabubitad tanong iman to sa kadar tanong aturan na munuton so kang tilang ataw. Na sa Islam na alon yun ng kutuwa kabilang ataw agama. Ang kutuwa kapakapupan taguduwa walay. Nayap narkon agama tanong agama Islam na so ruwasan ka na di ka puntag ng ruwasan o siringan ka. Manon yan, naubo peruasan nagkapakasala ko pakantat ng peruasan. Inuto na pangalian ang kuto, au budi makasuro mo ang utadwalay. Na ubas yung mga sekreto ang kutasabala na bapiliw sa bala. Yun na nitaman ang kabilangan tao, wag ang matanaw ang Islam. At yung kaya mga sarwang tao na sagad ang kairan, na mitatayak na nga excuse me, na kung may tubo pa na nakagiraw sila na sorry, na kabilang tao to na sa katano na ini pangandorok tanong ng Islam na tamang kung mga loks tanong at yung kapanadiyo na ugait na kagiaira ay matatampar na diyan ko to ang tunay ni ba na bubulabor na kanya mga ibang tao na sagodan niran so malaitit na dataro niya daw ko to ini pang daw tanong mga loksan kapugadati ko mga laidid ubadi suraso na piyang isa na niya tanong at hindi na dir kami pa malay sa min na man lam yarham sagirana walam yuqir kabiran dir kami pa so tao at di niya nikap di sumaro ni ided kami nabudi niya pugadatan sa mga lakami ided usama na yan na inshallah
na subatan tanuboy sang ko to pumausia tanu sang kay paparangayan ko agama tanu agama Islam sa kanya buhay agama sang kaya dunia anto na iba na agama may papuno-punoon so lang ano kabubantugan ng mga parangay mga pupuro kang bilang tao agama kumpleto ko kang bilang tao na gusto parangay mapila na kawana din yan kasuswa na knabatan o kisindito agama tanong sa porno na sa Quran na gusto sabden si tanong kisindit sa ginawa tanong so Rasul sallallahu alaihi wasallam na hirabatan po ninikira na api ang utamya kay ito kau gitu-gitu manusia natatabuin yan sa kampilang tao ay barat yan na diyang kanang babu ay manan yan na barkabu kanggung guba yung utagun guba na kaya tadi Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kabilang tao pag-usar na ka manan yan na kubiran ka sa pangan ka angarika ilaging gubo ka na sa pangan ka angarika nakulit na ka so limang ka na so para dalimang ka na kaya nga paron sa liyo na aya iparanding ka kung arika na so diyan gali ko dalimang ka na sa mano to na lingot pulaw la na piyaso kaniyo ka na ayang kasi mialang misapong kabilang nga to Rasul sallallahu alaihi wasallam ni Panginoon niya kano kaya kurang mambuod yung kutuwa di pagada pa kasulatar ka manusia na di ka di pangulubunga na yaman yan na kaiday na lang na sudang arika ba't kaya gira mamagtuwad na di mangusiyat na so nalangagan kasupong siyat na kabilang mo ka magbubuka na panurator ka na kumang kasupanyo ka na yaman yan na sa pangamakasisang arika o di na pakabugrang kaso ganaganap ka di na pagabdas ka miyakuha ka kung kabilang ata sa mananan maurip no Allah na inshallah na din kaya kita no di katulay na si po pitugoy na ubatan nga di manggulaw lang sa mamaka si kumampito ko na sudwon goy na yaman na niya na dita ron di maka-apply so kumaso sa doon na apya siya di makanggulalan kung mga studio tano naroon tano di makatutuna di tano di salin-salinan so mga ukit-ukit kip simpay na meron mga guru niyo o agamatan wa agama Islam ang kanu magbuko yati ang mga bangsagan kagayo to ko di mangusiat na madakol miyakap sa komen at tigiran ng sukawatanan yati na dasisay nga natigiran na dataran niyo datar kami miyakabaling sabab sa pilemiso mga pamumulan si saingad na napikiran mambuhay man po na siya man si sadyang pag-live sang kay mga pamumulan tanong si isang kay Ranaw yang kaya kadatalikudan akong nag-iso deklanaw bantu-bantan mga tao sang kay Ranaw at iyapilin niyo ang kaya mga pakayo-kayuan sa ngayong daranaw na sulti ko kibasaw na iran niya tira ta makabaling na apya so pautanutan ko yung rita na ipkudalita na pinabnaraden so katero mga loksano amin sa nuray bulawang iwaran sa ditay na magpangirwita din itarintik sampunat no place like home. Panintanong ko Allah,
So, sa kanwa katatagusan sa mamataan na mimbulingan niyo, so, kakawasan, mga halal, na mimbulingan niyo, so, pumagana dun sa ilmo, so, lina nga ilmo, si sa diyang kayang itinong, matimo-timo tanong sa kayang itinong, na barakat no Allah kayang itinong daranaw sa pakadehdihan yan din, nagupaka-bugbugar niyan din so sindo o gamatan o gama Islam si sadyang kayong tinuwing daranaw sila namis ka no langon sa dako ka no kasalaman na ito man tanong utakas dan tanong ka pinalamati kung sila tanong so paganan niya makatarpan so babay tanong si Faisal Osman si Amhi Batuan sa Balabagan si Hadja Johara si Sarmia Amirol saan sa Tanay Rizal si Sumaya Bagulong si Nay RM silam na miskasan na gusto mga perikasan si Rahma Radya saan sa Tarlac number yung tasinay na number 5141 si Rahma Radya saan sa Tarlac City si Hadja Nuranya Sarif si Umi Saif Zaim saan sa Pasay City 23,122 ID niyan si Siti Alia Sanggila saan sa Lapu-Lapu City 10,560 ID number si Sumaya Nura Ima Panggaga saan sa Damatawusi Atris si Nurhania Tumawis saan sa ira na importante na pagkatawusi sa mga atris kaparap kasalam tano sa mga ingad busan sa Quezon City si Hanifa Mamaw si Ramla Gimba saan sa Sagyaran, Lanao del Sur, waiting for ID. Adap na makakuha sa ID. Inshallah na pa makakuha ka sa ID niyo. Kaya ko, niya kapiragay man to na yung ganda lupman, sudo gatos kataw ko niya mag-apply sa ID. Si Aisha Kabugatan, si Hanna Asman, si Azizia Musa, si Atia Mindalano, si Bansa Amirol saan sa Kidapawan City, Masya Allah. Niya ka pamana, niya ka liblibot tanong sa diyang kakulaling nga Pilipinas. Kasi sa diyang kayang barang-barang ang mga countries sa abroad. Saan sa Baguio City, si Nurolain Gurunta, saan sa Cabanatuan City, si Kaddafi Saransaman, sa Takurong City, si Rasmia Diranggar, si Jaber sa Ikalabi Ampaso, number 2, 23,000, 2,344, Cagayan de Oro City, si Ani Yusde sa Iligan City, 5,253. So kalangwan nyo, amaran niya na biyagatindan si Mantong, pangniho ko Allah, lakandakan wallah, warandakan wallah ta'ala, so di mo iyan na dapita tamanan yan, siya pang kanon yan na gusto mga pamilya nyo, so kalang-ulang tanod din. Anton ba na mag-active si sadyang kay Mustakbal Online Channel, gusto madras at quarantine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.